Capital's Corner. May tulong din ang stress. Sa ating mga katawan, kinikilala natin ang mga bagay na nakalalason. Ngunit sa kabila nito, may mga benepisyo rin naman ito para sa ating paglaki at pag-unlad, tulad ng isang tabak na nagmumula sa mainit na pugon. Kailangan lamang nating maunawaan at mahusay na pamahalaan ito. Ganito rin ang pagtingin sa Stoicism o ang pilosopiyang nagtuturo ng pagtanggap sa mga sitwasyong hindi natin kontrolado at ang pagpapasya kung paano natin ito haharapin. Sa kabila ng stress at mga problema na ating nararanasan, kailangan nating magpakatatag at patatagin ang ating mga pananaw. Sa halip na maging emosyonal at mawala ng pag-asa, kailangan nating mag-isip ng malinaw at mag-focus sa mga bagay na kaya nating kontrolin. Ang Stoicism ay hindi tungkol sa pagpigil ng mga emosyon, ngunit sa pag-aaral kung paano natin ito hahawakan. Tulad ng isang tabak na nakapipinsala sa ating katawan kung hindi natin alam kung paano ito gamitin, ang stress ay nakapipinsala rin sa ating kalusugan at kaisipan kung hindi natin ito naiintindihan at sinusubukan na kontrolin. Sa panahon ng kalamidad, tulad ng isang bagyo, maaaring maging matindi ang stress na nararamdaman natin. Ngunit kailangan nating tandaan na ito rin ang nagbibigay sa atin ng pagkakataon upang maging matatag at maging mas malakas. Sa halip na magpakalungkot, kailangan nating magpakatatag at magtulungan upang malampasan ang pagsubok na ito. Sa kabila ng mga pagsubok na ating kinakaharap, kailangan nating panatilihin ang ating pag-asa at positibong pananaw. Sa pamamagitan ng Stoicism, maaari nating maunawaan at pamahalaan ang stress na ating nararamdaman upang magtagumpay sa gitna ng mga hamon na ating kinakaharap. Capital's Corner.